Hello, compadre. Kumusta na tabi sa pipa? Bakal kong eroplano na tulo? Gura na? 700 million? Sige na tabi, tabayadan ko na. Ako tabi, compadre. Thank you. Hello, Manoy. Oh, taday pa ni doon i-deliver. Isus Mariusip naman, nahaaluyo na naman ako. Makaipon na kailan mo niya na aeroplanong iyan. 5. Isus Mariusip na naman. Nagpaparuya na naman ka mo as soon as possible. I-deliver na mo niyan. Ha? Okay. Kasi tabi itong pig-apunan mo? Na aeroplano? Duman? Oo. Ikaw ko? Dahil mo na dadangog. Kisa itangat itong pigbakalan mo? Dahil mo na dadangog sa pagtataram ko. Kimanoy. Kisa naman, oy, bakit sa pigbabakalan ko itong aeroplano niyan? Kisay. Ki kumpadre ko nga ne. Kumpadre Pedro. Ha? Rayuon man. Ay ba malita? Rayuon man ito. Una ko kung pigsulot muna naman sa kuya naman na kunya. Halat ko na, dahil ka magpararibok tabi. Hello, Bijen. Kumusta na tabi subas na 13? Napipa-deliver ko digdi sa Dabakaan. Hay na? Bibigin, ready na tabi so tracing bus. Paki-pick up na lang tabi sa Bakakay. Ano? Alatar ko yun. Kahulong ko tabi. Okay, tabi. Bijen? Bibigin. Ano ti ko parang galab-galab ka iniaw kang kataning kong iniaw na ayun di deliveran do kan tracing na bus. Yan. Ano? Nachikihan na. Nahiling mo na bagan. Binayadan ko na ngunyan, itataw nilo sa iba. Salamat tabi. Binabaan ako. Ikadaan ko minyo Sige. Natatay deliver sa imo ni Bijen. Masalang ko sa bayad ko kasi sa bayad mo. Muya mo naman sa nanghagadaw. Na binayadan ko na nga ni Sinda. Dahil mo kung pagsalaon ang salaon mo si Bijen. Natatakin mo sa bayad mo. Manunulot ini. Hello, Bijen. Unay sa kataning ko. Puro sinsilyo palang binayad sa imo. Bakit man chiki? Iyo man sa nangan ng kwarta ko, puro bariya. Sinsilyo, basta kwarta. Ika pang pinabaya, ika pang pinabilang. Yan. Doon kayo niyo, chikihin sa nasarong pirma. Ibalik mo Bijen sa bayad ko dyan, daw yan anas bariya. Ibalik mo, tayan anas man ang kwarta. Kira tabi si binayad mo naman? 500,000. 500,000 man sa binayad mo naman? Oo. Tatawang ki 500,000 tayo. Duman, ipanauna ito, duman na 500,000 ito. Sa mga mekaniko, sa mga hirigot kang Cornelio, so sa electrician yan. Yan. So, malimpya kang bas. So, mga karwas dyan, ipanaon mo na yan. Pagbarang-abangaon mo na. Grabe kayaman. Aabunaran mo ito? Tagtawag sa chikihan, takaboy. Grabe mang kahambog.